everyone! Chef Musho is back at ngayon gagawa naman tayo ng toge. So, ang first step sa paggawa ng toge ay kailangan daw muna itong i-rinse. So, kumuha ako ng 1/2 cup of toge, tapos i-rinse natin daw muna siya dito. Okay. So, pagkatapos natin siya i-rinse, ang sunod naman natin gagawin ay ibabalik siya dito sa ating lalagyan at coveran natin ng panyo. Di ba? Parang ang dami lang sinasabi, mga mesh cloth, etc. So, check nyo sa Google kung ano yung mga iba-ibang mga paraan para gumawa ng toge. Pero, ito yung parang nakita kong pwedeng simplified version. So, rinse, itago, at bantayan every now and then. So, throughout this video, expect nyo na magagawa tayo ng day-to-day diary kung paano lumaki ang ating toge. Alright, so let's get started. Itsura ng ating munggo na magiging toge day 1. Tingnan natin kung ano magiging developments niya bukas. Okay, day 2 ng ating munggo na magiging toge. So, mukhang may mga natatanggal na ng mga green dun sa pot. Pero hindi pa rin siya toge-like. So, ibababad pa natin ulit siya. Balikan natin ulit siya in the evening para palitan yung tubig. And then, the next day ulit yung ating next video coverage.